Benta mo. Pagkira kita, kita po ano oras ko lang ito. Bukong may lagi. Parang system sa nene. Bukan ako ay. Diba? Sige lang, may ibang tao na sabi mo din, tagang nando. Iyon din. Sabi ko nga, sabi mo, nagdagat sa kandos, tayo, kasi kumita. Hindi mo, hindi ko na nga ito, magulong ako.
Denver. Ikaw. Pilihan tahu.